This is a Korean fire noodles challenge. This is a 5 times. 5 times. Ad. Hindi laki, biyaw. Hindi laki. Kay ba nina? Ilain. Patay? Patay niyo kasi? Patay niyo si? Pakita? Gusto niyo ang ulo. Bigla ko lang. Ah. Di na ako din. Naambon. Pakita na. Bisabaw, ano? Tama. Drink. Grabe na drink ko po. Iba ninay, gani gasabaw man. Importante ka. Ay, kaya wala ko na po. Oo, kulay, ikaw na. Dali. Ah. Padalagay ang cellphone. Di ba? Hindi lang pakita naman. Ano ko yan yan. Okay. Bunabunabon pala si Kulin Pansit Canton. Larang ang kalamansi. Hindi ko ako. Shaver. Hindi ko ako. Ano pa kita nag-itsura na? Visual teach. Argente. Buhay sila. Anak ko. Night call? Hindi mo siya 2 times call? Tubig. Tubig. Available on kitchen tubig. Kalamanday. Ay, di takon. Kang call? Hindi, mag-inom tubig. Ala ko hindi yung ginuha ng tubig. Grahikon. Kulang? Ito ba ito grahikon? Kangali. Hindi yung ginuha ng tubig. Tubig yan, di ba ginong tubig? Uy, candy ah. Pagdadabi